Matinding krisis pa rin ang patuloy na kinakaharap ngayon ng lalawigan ng Sorsogon dahil sa red tide. Tinatayang humigit kumulang 70 milyong piso kada taon ang nawawala sa kinikita ng mga mangingisda rito kapag nagkakaroon ng ganitong phenomenon. Maliban sa Sorsogon City, apektado na rin ng red tide ang mga munisipyo ng Donsol, Pilar, Castilla, Kasiguran, Huban at Magallanes. Itong red tide ay talagang matatagalan ang pag-alis dito dahil ang tubig sa Sorsogon Bay ay lumalabas na parang stagnant dahil maliit ang labasan ng tubig dagat sa Sorsogon Bay. Umaabot naman sa tinatayang mahigit sa 30 katao na ang nagiging biktima ng red tide. 3 rito ang naitalang namatay na kung saan 2 sa mga namatay ay magkapatid na pawang mga minor de edad na inilibing kamakailan lang. Pangingisda ang kinasanayang hanap buhay ng mga tao rito. Ngunit dahil sa red tide, napipilitang maghanap ng ibang mapagkakakitaan ng mga mamamayan upang mairaos lamang ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Hiling sana sa may kinaukulan na kung sana'y mabigyan kami ng mga sapat na panghanap buhay. Ayon kay Juneda, gumagawa na ng mga hakbang ang lokal na pamahalaan upang makabangon ang syudad ng Sorsogon sa krisis na kanilang kinakaharap sa ngayon. Marami kaming pinaplano at present. Short term, medium term, and long term. Merong livelihood, merong medical and medical missions, merong suportang ginagawa para sa environment, information dissemination. Isa sa long-term solution namin ay ang creation ng independent body na ang tatawagin natin itong Sorsogon Bay Development and Management Authority. Umaasa naman ang mga residente ng Sorsogon na magkakaroon ng agarang solusyon ang suliraning kanilang sinasalunga dulot ng red tide sa lalong madaling panahon. Mula dito sa Sorsogon City, Roland Antonio para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.